the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because Saan ka magkaklase? Mag-aalas 8 na. Sigasa ko na, ha? Si Tessa, because it's another day, another vlog.
maging macho. Ito si Althea, yung gatas niya. Ayan yung gatas niya. Tapos yan, may sinasolve siya. Yan. May calculator na may cellphone pa. Tapos ito yung snacks niya. Piniritong saging lang. So yun muna guys, maya nadaling ko kayo dun sa papakita ko yung bago kong tahi na mga pillowcase, tsaka yung yung sofa cover. So yun yung buong namin. So, okay.
ready ko lang yung pagkain natin. Tatlo na lang. Tapos sarado na lang siya. Sino? Sina? Finally, if you somehow remove a whole side of the lock, I believe there's an active relocker that snaps closed. To slow down drill attempts, we can see there are And so there you have it, guys. Sana nagustuhan ninyo yung aking project today. Yung ito nga sofa cover. Tinatakpan nyo. And there you have it, guys. Sana nagustuhan ninyo itong content ko nito na sofa cover project na may mga new pillows and pillowcases. Ayan, nasilikat ko sila. Ayan. And masaya-masaya ako kasi nga actually, first time ko lang itong nagawa sa bahay namin na nakagawa ko ng isang set na ganito. Kasi before kasi, ang ginagawa ko lang is mga laundry bag, ganon. Pero ngayon, nakagawa ko ng ganito and this is my first time talaga. Pero gumagawa na ako before talaga ng pillowcases. Meron na akong mga ginagawa dahil. Pero, ito pala, bagong inner. Yan. Tsaka bago, pillowcase. Yan. So, yung ganito, guys, pag nakakita kayo ng ganito sa mall, mas mahal siya compare sa binibili mo na may zipper. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa sobra yung tela niya. Dahil mas marami yung tela niya kaysa doon sa may zipper. Kasi mas mura lang naman kasi actually ang zipper. Ang zipper kasi is around 5 pesos. Pero kung bumibili ka ng, halimbawa, US cotton na na punta, nagkakahalaga ang US cotton na tela kasi ng mga 130 pesos hanggang 300 pesos. Depende sa GSM niya. GSM yung kapal or yung dami ng thread. Yung thread count. Yun. So, depende pa rin yun. Pero ito kasi, itong binili kong US cotton na to is around 110 pesos. Parang 110 to 120 pesos. Mura pa rin siya compare mo sa mga tig 300 pesos na US cotton na mabibili mo rin sa Divisoria. Merong ganon. Pero ito kasi magandang klase na to. So kung ito bibili mo to sa mall kasama yung kung bibili mo to sa mall, halimbawa dalawang ganito, 100 pesos to. Pero meron tig 50 pesos saka 60 pesos. Ayun yung kadalasan may mga zipper. So, ito may explain ko kung bakit siguro mas mahal dahil nga mas nagko-consume siya ng maraming tela. Ang zipper lang naman is around 5 pesos nga lang. 10 pesos. So, ganun. Kung maramihan pa, pwede mo mabili lang siya ng 2 piso sa Divisoria. Parang ganun. Kaya, mas mura yung may zipper. Kaya,
masasabi ko na magandang klase. Magandang klase itong ginawa ko. Hindi nga lang siyang may ma-design na katulad ng iba na nakikita natin sa magagandang bahay na may mga magagandang fabric. Kasi nga, ito nga lang available ko at saka ito lang afford ko. Mga tela. Pero kumbaga, okay na rin siya kasi nga, comfy naman talaga siya. Then, itong ano namin is tie naman siya. Tie na silk. 80 pesos lang siya per yard. So, ang nagas ko lang siguro dito is mga 2 yards. Bumili ako ng 10 yards, pero lahat yung ginupit ko ng ganito. So, may stock pa ako na ganito na pwede ko pang tahiin para may kapalitan. So, kung gagastos kayo or kung mag-business kayo ng ganito na ng sofa cover, lahat-lahat ng to, kasama yung nasa likod ko yung malalaki, pwede kayong maningal ng 3,000 to 3,500 pesos. Kasi, ang Canadian cotton naman kasi is nagkakahalaga ng, depende pa rin yan sa bultuhan. May mabibili ka ng 90 pesos hanggang 110 pesos. Pero, pwede kang tumawad na 75 pesos kung malakihan talaga yung bibilhin mo. Pero kung sapat na yung budget mo na 110 pesos para sa Canadian cotton, kasama na yung labor mo to na pagpunta mo ng Divisoria or pag-order mo or na may shipping fee. So, sana may tutunan kayo guys at sana nag-enjoy kayo sa aming video. Syempre, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe, mag-like, and hit the notification bell button para lagi kayong updated sa aking mga latest videos. And syempre, hindi lang tong kaya kong gawin. Marami pang sorpresa. Kaya, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, mag-subscribe ka na, no? Para lagi kang updated. Makikita mo yung mga gagawin ko. Iisipin mo, ay, gusto ko nang manahin. Okay, thank you guys and see you tomorrow. Baka mag-upload ito bukas. Kailangan ko na araw-araw. Okay? Bye-bye! Mwah!